2 years ago I saw you with Mirasol in your office, naghahalikan kayong dalawa, at hindi lang yon, dahil nakahubad pa si Mirasol, that day, sasabihin ko na sa'yo ang tungkol sa pagbubuntis ko. Pero ganun yung naabutan ko, I thought you cheated on me, that's why I left you, Steven, I'm really sorry kung ngayon ko lang nalaman ang totoong nangyari, I'm really sorry. Wala akong nakuhang sagot mula sa kanya at nanatili lang siyang nakatayo habang yakap ko, nakatitig pala siya sa akin. Kung ganun, iniwan mo ako dahil lang dun, tingin mo ba ay kaya kitang pagtaksilan at ipagpalit sa ibang babae? Ganun ba kababaw ang tingin mo sa akin? No, of course not, hindi naman sa ganun. Ano kung ganun, Alora, mabilis niyang pagputol sa sasabihin ko. Kung hindi ganun kababaw ang tingin mo sakin, bakit hindi mo hiningi ang paliwanag ko nung araw na yon? Bakit hindi mo tinanong sa akin ang naabutan mo? Why? Mukha ba akong taksil para sa'yo? Tingin mo ba ay pakakasalan kita kung pagtataksilan lang din naman kita? Hindi pa ako nababaliw para magtaksil sa babaeng mahal ko, Alora, at ikaw lang ang babaeng mahal ko at mamahalin ko. Kaya kahit na pinagtutulakan mo ako palayo, ay kahit minsan hindi ko naisip na magtaksil sa'yo, ni sa panaginip ay hindi ko magawang pagtaksilan ka, sa totoo pa kaya? I'm sorry, hindi ko na napigilan ang isa kong kamay at napahaplos na sa kanyang basang mukha, it's all my fault, kasalanan ko, inaamin ko yun, kaya naman narito ako sa harap mo para humingi ng tawad sa mga nagawa ko. Humingi ng tawad? Sorry? Hanggang sorry na lang ba ang sasabihin mo sakin? Wala bang bago? Kahit hilam ng luha ang mata ko ay hindi ko mapigilan ang mapakunot noo. What do you mean? Sinasabi mo bang hindi mo matatanggap ang sorry ko? It's not what I mean. Pero ano nga ba ang inaasahan ko sa babaeng may fiancé na? Saka ko lang nagets ang ibig niyang sabihin, it's Marnel. Kahit naiiyak ako ay hindi ko na napigilan ang mapangiti. Talagang naniwala siya na fiancé ko nga si Marnel. I know it. Nagseselos siya kahit hindi niya sabihin. Base pa lang sa pagpapalayas niya kay Marnel sa hotel ay alam kong selos na ang dahilan. What a heartless woman. Talagang nakuha mo pang ngumiti sa harap ko porket nabanggit ko lang ang lintik mong fiancé. Masungit niyang sabi at mabilis na binaklos ang mga braso kong nakayakap sa kanya bago pinulot ang nahulog na tuwalya at muling itinapos sa kanyang katawan. Kung wala ka nang sasabihin pa maliban sa sorry ay maaari ka nang lumabas dahil kailangan ko pang magbihis. Mabilis siyang lumabas ng bathroom at iniwan akong mag-isa. Talagang naging suplado at masungit na siya kumpara dati na palaging matamis na ngiti ang ibinibigay sa akin kapag nagtatama ang mga paningin namin. I know, kasalanan ko kung bakit naging ganito na siya Kasenget. I left him for 2 years tapos malalaman niya na nagkaanak pala siya, sino ba naman ang hindi magagalit? Napapunas na lang ako ng luha at sumunod sa kanya palabas ng bathroom. Dumiretso siya sa closet at kumuha ng bihisan, pagkatapos ay muli siyang pumasok ng banyo at paglabas ay nakabihis na. Pero paglabas niya ay hindi niya man lang ako tinapunan ng tingin. Naglakad siya palapit sa nakasaradong pinto at hinawakan ang doorknob na kinatayo ko mula sa pagkakaupo. Sandali, huwag ka munang lumabas, kung wala ka nang sasabihin maliban sa sorry ay lalabas na ako. Mahal mo pa rin ba ako? Do you still love me, Steven? Hindi siya agad nakasagot at nabitin ang akma niyang pagbukas sa pinto, hanggang sa binitiwan niya na ang paghawak sa doorknob at dahan-daang lumingon sakin. Paano kung sabihin kong oo, may magbabago ba? Kaya mo bang iwan ang fiancé mo para sakin? Tell me, how can I win your heart, Alora? Hindi ko inaasahan ang kanyang sagot kung kaya hindi ako agad nakapagsalita at nakatingin lang sa kanya. He still loves me. I can't believe this. Akala ko ay tuluyan niya na akong nilimot sa loob ng 2 taon, but I was wrong. Hindi ka na nakasagot, ano pa nga ba ang inaasahan ko? Isang hamak na kaibigan lang naman ako para sa'yo kahit anong gawin ko, baka nga kahit magpakamatay ako ay wala pa rin akong silbi sa'yo. Muli siyang tumalikod at muling hinawakan ang doorknob bago padabog na binuksan ang pinto. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at patakbo akong yamakap mula sa kanyang likuran na kinatigil niya sa akmang paglabas. Don't go. Papayag ka ba kung sasabihin kong magsimula tayong muli?
I promise, this time hindi ko nasasaktan ang puso mo, Steven. Natahimik siya ng ilang segundo hanggang sa naramdaman ko na lang ang paghawak niya sa mga braso ko at unti-unti nitong binaklas mula sa pagkakayakap sa kanyang baywang. Hindi ko na napigilan ang pagdaloy ng mga luha sa aking pisngi nang tuluyan niya nang nabaklas ang mga braso ko sa kanya. Akala ko ay lalabas na siya sa pinto. Pero humarap siya sa akin at hindi ko inaasahan ang marahan niyang paghaplos sa mukha ko na para bang pinunasan ang mga luha na damaloy sa mga pisngi ko. Habang hinahaplos niya ang pisngi ko ay titig na titig siya sa bawat sulok ng mukha ko na para bang nang ulila siya ng matagal dahil sa mga titig na binibigay niya. This time ayokong pilitin ka, ayokong pilit lang ang magiging desisyon mo, Alora. Gusto ko yung totoo sa puso mo. Kaya pag-isipan mo ng mabuti ang magiging desisyon mo, dahil kapag bumalik ka na sakin ay hindi na kita pakakawalan patulad ng dati, 2 years ago, I will keep you forever this time. Unti-unti niyang nilapit sa akin ang kanyang mukha na kinapikit ko. Akala ko sa lobby niya ako hahalikan, but I was wrong. I'll wait for you no matter how long it takes. You can come back to me anytime you want. I'm endlessly waiting for you, my best friend. Naramdaman ko na lang ang pagdampi ng kanyang malambot na labi sa aking noo. Pagmulat ko ay nakatalikod na siya at mabilis na lumabas ng kwarto, kaya naiwan akong nakatayo sa harap ng nakabukas na pinto. Napahawak ako sa sarili kong dibdib, pakiramdam ko ay magigiba na ito dahil sa lakas ng pagkabog. In love pa rin ako sa kanya. Paglabas ko ng kwarto ay agad na tumayo si Tita Corazon nang makita ang pagbaba ko sa hagdan. Alora, hiha, dito na kayo mag-lunch. Halika, samahan mo akong maghanda ng pagkain. May pinuntahan kasi saglit yung mga katulong. Sige po, tita. Sagot ko at tipid na ngumiti bago sinulayapan si Steven na nakaupo sa sofa habang katabi si Tito at parihas nilang buhat ang kambal. Nakaupo si Rapa sa hita ni Steven at habang si Ram naman ay nakaupo sa hita ni Tito. Ang sarap nilang pagmasdan, hindi ba? Bulong ni tita na kinatango ko. Alam mo, hiha, ngayon ko lang ulit nakitang muling lumiwanag ang mukha ng anak kong si Steven sa lumipas na 2 taon. Alam mo ba ang lapad ng ngiti niya nung dinala niya dito sa bahay ang kambal kaninang umaga? I'm sorry po kung nilihim ko ang tungkol sa kambal, tita. It's okay, hiha. Nagulat nga ako nang malaman kong nagkaanak pala kayo, hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ako makapaniwala. May tanong lang ako sa'yo, at sana sagutin mo ako ng totoo. Mahal mo ba ang anak kong si Steven, hiha? Ang totoo po niyan, thankgan ko po ay oo, mahal ko na po si Steven. Hindi ko inaasahan ang biglang pagtili ni tita sa sagot ko. Oh my gosh, totoo ba yan, hiha? So kaya pala ang laki ng ngiti ng anak ko kanina pagkalabas ng kwarto, ibig sabihin ay nagkabalikan na kayo, ganun ba? Parang ganun na nga po, tita. Oh, I'm so happy, hiha. Bigla akong niyakap ni tita na kinagulat ko. Sa wakas hindi na rin malulungkot ang anak ko. Alam mo bang palagi na lang yung lasing sa gabi? Kapag hindi lasing ay sinasabsob ang sarili sa trabaho buong magdamag, kaya nag-aalala talaga ako dahil baka magkasakit na siya sa kanyang ginagawa. Hiha, mula nang umalis ka ay hindi ko na nakita pang ngumiti ang anak ko tulad ng ngiti niya kanina, kaya naman kung talagang mahal mo siya ay hinihiling ko sa'yo na sana alagaan mo siya, dahil alam kong tanging ikaw lang ang makakapagpasaya sa kanya. Pwede ba yun? At isa pa, tawagin mo na rin akong mommy. I will, mommy. Hindi ko na alam na ganun pala ang pinagdaanan ni Steven dahil sa pag-alis ko. Siya yung tao na hindi naman mahilig uminom o magpakalasing. This is all my fault. Dinurog ko ang puso niya dahil lang sa mali kong akala. Pagkatapos naming maghain ng mga pagkain ni tita sa mesa ay sabay kaming kumain ng lunch. Nakakatuwa talaga otong mga apo ko, ang cute. Saan pa ba nagmana? Siyempre sa lolo, right, apo? No, naiiling na sabat ni Ram, ang mas mabuti pa ay dito na lang kayo muna matulog ngayong gabi para naman makasama muna namin ang cute kong mga apo. Oo nga, dito muna kayo, bukas na lang kayo umuwi. Hindi pwede, Dad,
walang tao sa bahay nila dahil nasa business trip si Tito at nasa bakasyon naman si Tita. Kung ganun, iwan nyo na lang muna dito ang kambal, gusto ko munang makapiling ang mga apo ko kahit isang gabi lang. No mom, hindi pwede, napasimangot naman si Tita at ibinaling ang tingin sakin. Alora, hiha, pwede yun, hindi ba, isang gabi lang naman. Nahihiya naman akong tumanggi kaya tumango na lang ako na kinalapad ng ngiti ni Tita Corazon. Pumapayag na si Alora, kaya wala ka nang magagawa. Sigurado ka ba? Tumango ako. Oo. 9 PM na nang makauwi kami sa bahay ng parents ko, at tulad nga ng gusto ni Tita ay iniwan namin ang kambal, kaya kaming dalawa na lang ni Steven ang umuwi. Parihas kaming walang kibo habang nasa biyahe. Biglang tumunog ang cellphone ko. Anak, kumusta na kayo ni Steven? Nagkaayos na ba kayo? Hiwalayan mo na siya, Alora, napabilang ang tingin ko kay Steven. Ha? I said, break up with him, paano tayo makakapagsimula muli kung nakabuntot pa sa'yo yung fiancé mo? Sagot niya na parang may pait pa sa boses habang masama ang tingin sa hawak kong cellphone. Oh, and speaking of Marnel, hindi ko na alam kung saan na ba napadpad ang bading na yun matapos mapaalis sa hotel, ni hindi na tumawag sa akin o nag-text man lang. Oo nga pala, Steven, pinaalis mo ba talaga si Marnel sa hotel? Stop asking me, ask him instead. You're jealous, right? But he's not. Stop talking, Alora, mabilis niyang pagputol sa sasabihin ko at napahampas pa sa manibela ng kotse. Sasabihin ko pa naman sana sa kanya na hindi ko naman talaga fiancé si Marnel. Pagdating namin sa bahay ng parents ko ay nauna siyang bumaba ng kotse at walang sabi-sabing naglakad papasok ng bahay at iniwan akong mag-isa sa loob ng sasakyan. Hinanap ko ang number ni Marnel sa phone ko para sana tawagan pero wala akong makita. Nakakapagtaka naman na biglang naglaho ang number ni Marnel, wala naman akong naaalala na binura ko. Pagkapasok ko ng kwarto ay nakahiga na si Steven. Steven, I called his name but he didn't answer. Talagang tinulugan niya na nga ako, ang bilis naman. Nahiga na lang ako sa tabi niya at pinagmasdan ang kanyang gwapong mukha, hanggang sa hindi ko na napigilan ang kamay ko at napahaplos na sa bridge ng kanyang matangos na ilong pababa sa kanyang lobby. I'm sorry, dahil iniwan kita and for breaking your heart, Steven, and about Marnel? He's not my fiancé, he's just my gay best friend. Kaya kung naduraj ko man ang puso mo sa loob ng 2 taon ay hinihiling ko na sana hayaan mo akong buuin ulit yan. Now that I'm back, please allow me to fix your broken heart. I promise this time, I won't break it again. Hindi ko na napigilan ang butil ng luha na damaloy sa aking pisngi. I love you, Steven, mahal na mahal kita. I'm sorry kung ngayon ko lang nasabi ito pero matagal na talaga kitang mahal. Hindi ko lang masabi dahil kinakain ako ng pride ko. Akala ko tulog na siya pero laking gulat ko nang imulat niya ang mata niya. Pakiramdam ko ay para akong magnanakaw na nahuli sa akto nang makita ang pagmulat ng kanyang mga mata. Steven, I heard it. I heard what you say. Alora, pwede mo bang sabihin ulit? Gusto kong marinig, please. Muli niyang sabi habang nakatingin sa mukha ko hanggang sa unti-unti niyang inilapat ang kanyang kamay at hinaplos ang pisngi ko. He wipes my tears using his thumbs. Dahan-dahan kong tinanggo ang ulo ko. You don't need to please me to say those words because this time gusto ko nang magpakatoto. I love you, Steven. I love you so much. I really do. I love you. I love you. Hindi ko na natuloy ang pagsasalita ko dahil sa mabilis niyang paghila sa braso ko at niyakap ako ng mahigpit. You don't know how many years that I've been waiting just to hear those words coming from your beautiful lips. I love you, Alora, he said while hugging me tightly, hanggang sa naramdaman ko na lang ang pagyugyug ng kanyang balikat. Pagbitaw niya ng yakap sakin ay kitang-kita ko ang namumuong luha sa gilid ng kanyang mga mata na kinagulat ko. Hey, what's wrong? Why are you crying? May nasabi ba akong mali? It's a tears of joy. Ngayon ay mas lalo kong na-realize na sobra palang tanga ko, ni hindi ko man lang napansin dati na nasa tabi ko lang pala ang lalaking tunay na nagmamahal sakin. Parang biglang nagkaroon ng liwanag sa kanyang mukha,
Yung mga titig niya na ibinibigay sa akin ngayon ay parang bumalik na sa dati na puno ng pagmamahal, na para bang ako lang ang nag-iisang babaeng pwedeng magpatibok ng kanyang puso. Kung makatitig siya sakin ay para bang ako lang ang lahat sa kanya, na para bang hindi kompleto ang buhay niya kapag wala ako. Dahan-dahan niyang inilapat ang kanyang labi sa noo ko na kinapikit ko. Kung mahal mo ako ay mas mahal kita ng sobra. I want to feel his kiss, his soft lips. I love you so much, Alora. Hindi na kita pakakawalan pa kahit anong mangyari. Akin ka lang, mahal ko. You're mine. Walang alinlangan kung tinugon ang kanyang labi. I missed him so much. It's been 2 years at hanggang ngayon ay nadadala pa rin ako sa kanyang halik. Sigurado ka ba dito? Gusto mo ituloy ko? Ayoko nang pilitin ka. Kaya sabihin mo sa akin kung gusto mong itigil ko ito. No, don't stop, Steven. Just continue, please. I miss you so much. Kaya gusto kong ituloy mo. You don't need to beg for it. I love you, my queen. Hinalikan niya ang noo ko. Mahal na mahal kita. Matapos niyang halikan ang noo ko ay muli niyang sinakop ang labi ko, hanggang sa naramdaman ko na lang ang pagbaba niya sa strap ng suot ko, saka bumaba ang kanyang halik sa aking leeg patungo sa aking dibdib hanggang sa bumaba sa aking tiyan. Napatigil siya sa paghalik sa katawan ko nang may nakita siyang bagay sa tummy ko. What is this? Kunot noo niyang tanong at hinaplos ang tiyan ko kung saan ang may kalakihang peklat. It's a scar. I get it when I gave birth to our kids. I'm sorry kung wala ako sa tabi mo nung ipinanganak mo ang mga anak natin. Masakit bang manganak? Hindi ko mapigilan ang mapatawa. Seriously, kailangan niya pa ba talagang itanong ang bagay na yun? Talaga namang masakit manganak. Talaga bang kailangan mo pang tanong yan? Well, medyo masakit manganak, kasi kapag nangganganak ay napupunit yung, alam mo na. Oh, I'm sorry, it's all my fault. Ngayon pa lang ay, wala kang kasalanan, no? Stop talking, just continue. Nabibitin na ako. Napahalakhak siya. I mean, ngayon pa lang ay humihingi na ako ng sorry sa'yo, it because I'm going to make you pregnant again. Aangal pa sana ako pero mabilis na niyang sinakop ang labi ko, kaya muli akong napatugon. Ramdam ko ang biglang pag-init ng katawan ko lalo na nang maramdaman ang bagay na tumutusok na sa tiyan ko. Hanggang sa naramdaman ko na lang ang hapdi sa ginagawa niya sakin. You're still tight, baby. Does it hurt? Tanong niya na may pag-aalala sa boses at hinaplos-haplos pa ang mukha ko. Medyo, pero okay lang, sige lang, wag kang titigil. Okay, I miss your touch, Steven. I miss all of you. I miss you more, mahal ko. Sana this time ay triplets na ang mabuo, para makarami agad tayo. Anong triplets ang sinasabi mo? Ang hirap kayang manganak. Kinabukasan ng magising ako ay mag-isa na lang akong nakahiga sa kama at ganun na lang ang gulat ko nang makita ang oras, almost 12 PM na. Pakiramdam ko ay parang binugbog ang katawan ko. Ramdam ko ang pangangatag ng mga tuhod ko at parang kumikirot pa ang pagitan ng hita ko. Paglabas ko ng kwarto ay sa hagdan pa lang ako ay kitang-kita ko na ang kambal na nakaupo sa couch katabi ng kanilang ama. Hi, magandang umaga. I think it should be good afternoon, hapon na kaya. Nagutom ka na ba? Gusto mong ipaghain kita ng pagkain? Ayoko, hindi pa naman ako gutom. Binusog mo ako kagabi, kaya paano ako magugutom? Pero iba naman yun, mahal ko. Gusto kong mabusog ka ng pagkain, hindi sa katawan ko lang. Kung ganon, ano kaya kung sa labas na lang tayo kumain? Kahit saan mo gusto, mahal ko. Maliligo lang ako saglit. Bilasan mo. Pagkapasok ko sa loob ng kwarto ay dumiretso agad ako sa bathroom, pero agad akong natigilan at napangiti nang makita ang bathtub na may nakalagay ng water with rose petals on top. Pagkaupo ko pa lang ay bigla nang bumukas ang pinto at pumasok ang mag-ama. Pwedeng maki-join. Hindi pa rin kasi kami nakaligo. Yes sure. Oh,
Hindi ko mapigil ang ungol ng makaramdam ng kiliti sa ilalim ng tubig. Nang mapatingin ako kay Steven ay nakangisi ito habang nakatingin sa akin at tuwang-tuwa sa ginagawang panggagapang ng kanyang paa sa pagitan ng hita ko. Stop it. Why? Is there something wrong, my wife? What a innocent pervert. Sa pagkakaalam ko ay divorce na tayo, so stop calling me your wife, will you? Divorce? Niloloko mo ba ako, Alora? Anong nakakatawa? Talaga namang hiwalay na. Oo nga pala, hindi ko nga pala napirmahan ang annulment papers bago ako umalis 2 years ago. Bakit ko nga ba yun nakalimutan? Oh my gosh, I almost forgot. So ibig sabihin ba nun ay, yeah, you're still my wife and I'm still your husband. Kaya akin ka lang, naiintindihan mo, mahal kong asawa. Oo naman, alam ko naman kung gaano ka patay na patay sakin. Okay lang ba kung dadaan muna tayo sa hotel saglit bago umuwi? May pipirmahan pa akong mga papeles, pero kung ayaw mo ay okay lang, pwede ko namang ipagpabukas yon. No, it's okay, masyado pa namang maaga para umuwi. Baka mahirapan ka, akin na lang si Rapa, ako na ang magbubuhat. No, it's okay, mahal ko. Wala ka bang tiwala sa kakayahan ko? Ikaw nga kayang-kaya kitang buhatin, mga anak pa kaya natin. Yabang mo. Habang naglalalad sa lobby ay pansin ko ang mga tingin ng mga tao sa amin lalo na yung mga staff ng hotel. May mga nagbubulungan pa, hanggang sa may isang staff na hindi nakatiis. Sir, ang ganda po pala ng girlfriend nyo. Hindi ko mapigilan ang lihim na mapatawa sa narinig. Girlfriend. Nakakatawang pakinggan, sana nga at dumaan kami sa pagiging magkasintahan ni Steven, kaso diretso kasal, kaya nakakatawang isipin na napagkamalan pa akong kasintahan niya. Sweet sanang pakinggan kaso nakakatawa. She's not my girlfriend, she's my wife. And these twins are my kids. Pagdating namin sa loob ng opisina ay agad na binitawan ni Steven ang kambal at binigyan ng laruan. Hindi ko alam na may nakastock palang Barbie doll at toy car sa kanyang opisina na para bang pinaghandaan niya na ang pagbisita ng kambal. Makalipas ang ilang minuto ay agad na tumunog ang cellphone na nasa kanyang table, at nang mabasa ang text message ay agad na sumili ang ngiti sa kanyang lobby. Oh, sinong nag-text? Your mom? Tinatanong kung okay na ba tayong dalawa. Kanina ka pa daw niya tinatawagan pero hindi mo naman sinasagot. Oh my gosh, yung cellphone ko nga pala naiwan sa restaurant. Ako na lang ang kukuha. No, ako na lang. Ibigay mo na lang sa akin ang susi ng kotse mo. Hihintayin ka namin dito. May mga 40 minutes siguro ang itinagal ko bago nakarating sa restaurant dahil sa sobrang traffic. Pagkapasok ko ng restaurant ay may isang tao nang nakaupo sa mesa kung saan ko naiwan ang cellphone ko. Excuse me, kuha ko ng atensyon sa lalaking nakaupo habang nakatingin sa pambisig na relo. Parang slow motion pang lumingon ako ang lalaki sa akin. At gano'n na lang ang gulat ko ng tuluyan na itong napaharap sa akin. It's him, walang iba kundi ang lalaking minsan nang nagpatibak ng puso ko. Ang lalaking nangakong mamahalin ako habang buhay. Ang lalaking inakala kong magdadala sa akin sa altar. Ang lalaking iniyakan ko dahil sa kagagawa ng best friend ko. It's been 2 years at wala pa ring pinagbago ang kanyang mukha, gwapo pa rin tulad ng dati. Pero kung dati ay bumibilis ang pintig ng puso kapag nakikita siya, ngayon ay parang wala na akong makapa pa ni konti sa puso ko. Oo, sandaling bumilis ang puso ko pero hindi sa dahilang mahal ko pa siya, kundi sa gulat nang makita siya. Alora, he looks surprised too. Napatayo siya mula sa kanyang kinauupuan nang makita ako. Hi, Eugene. Long time no see.